Dance ding, dance. Sayaw na. Paano sayaw? Sayaw na, sayaw. Tama niyo yung ano. Nahiya. Sumasaya yan pag nag-iisa eh. Tinuturuan kasi ng kapatid ko. So ayun mga kasapot, bali nandito na tayo sa Anda. Pupunta natin yung Purok Kaririktan. Purok Kaririktan, Barangay Sablig dito sa Anda. So ayun, nandito na kami sa 7-Eleven dito sa Anda. Mag-aambagan na kami para may bibili pa na ibibigay dun sa bata. So ayun mga kasapot. Shoutout kila Puntalan, J. Paul, dun sa mga Team Kumaw, sa Team Sapot. Ayan po. Ayan si Dudong. Nagpaalam sa asawa niya para payagan. I love it, yes. May pusa na siya yan. Alam ni Madam Joyce yun eh. So hindi na kami mahirapan. Google Map na lang. No. Barangay, ano yun? Kaririktan. Ha? Ayan, mamili na tayo. Bagay muna tayo, tapos mamili na. So mamimili muna kami mga kasapot. Na po kami, may nalikom na akong 700. Maraming salamat sa mga member na nag-gigas sa akin para dito sa bata. Ayun, nagpapakain na ng pusa si Madam Joyce. Sino pa magdadagdag? Ano yung bakery dito? 700 na. Sino magdagdag pa? Kuyang, Dante. Yes. Sur, Bente. Puntalan na. Jipon. Isang mga dagdagan mo na. Ayan, nagdag na nila untalan kung ilan na dagdag. Ito na. 200. So, 100 na lang. 1,000 na. 600 na sa'yo para 1.5. Hindi, 100 lang. 14,000 na lang. 10,000 lang. 60 na lang. 60 na lang. Lalarga na 1,000 na. Hindi ako nang bahala magdagdag. So, ayun, mamimili na tayo mga kasapot. May nakuha na tayo 1,000, sakto 1,000. Bibili natin nung gatas at saka diaper ng bata. Paunang bigay pa lang to. Kasi babalikan natin sa 14. Ayan, sa mga magbibigay po sa 14 itong sa susunod na linggo. Pwede ba po tayong magbigay through GCash? Ibigay natin para sa bata. So, mamili muna tayo. 15 aji. Ang hirap maghanap. Saan tayo makakahanap? May ibang parmasi pa po dito, ma'am? Wala rin po kasi. Wala rin. Salamat po. Dito tayo hanap. Cesar. Tignan natin. Baka meron. Magkano natin? Meron. Nabili ako 3. Ayan, meron tayong nahanap. So, bibili tayo ng 3. Laptop, plus. 3. So, anong pangalan po nung tindahan nyo, Nay? Po? Almini. Shoutout po dito sa Almini Grocery dito sa Anda. Dito tayo nakahanap ng Laptop 3 Plus. Ang dami natin pinuntahan pero dito lang pala. So, magkano po? 330. Isa pa ading. Wala na ba? Napakya na. Sige, ito lang, wala na. Ito na lang.
Pawin na lang yun. Susunod. Anak, bawi na lang po. Maraming salamat po, Nay, ha. Ayan. Thank you. So, yung natirang pera, i-grocery na rin natin dito sa kung saan tayo bumili ng Lactome 3 Plus. Grocery muna kami, Nay. Sige po. Thank you po. Ito. Sabaw. Yan, ayusin ko yan. Patayin mo. So, tapos na tayo namili. Nakapili na tayo ng bibigay natin. Babayaran na. Sana magkasya yung pera natin. Po. 20 lang. Okay lang ba? Para wala na pong butal. Pasensya na po. Tapos dilawin mo. Opo. 200, 70. 270. Opo, salamat din po ulit. Thank you. So, makabili na tayo ulit. Ay, bili po. Ano po yun? Hello, Ading. Pabili nga ng bigas, Ading. Anong bigas ho? Anong pangalan ng pwesto mo? Kayabyab. Dito tayo sa Kayabyab. Rice mill ba? Kasali ba kami dyan? Opo, Kayabyab. Dito tayo Kayabyab. Poblasyon ng Pangasinan. Bibili ng bigas. Alam mo, dito namin. 10 kilos. Una. Opo. Alaminos po, ma'am. Sa bayan lang din po. Malayo pa yung handa dito na. Malapit na po ba ito yung subway? Hindi ko malayo pa ko yan. Mga 10 minutes, mga ganun po. Magkano ganito? Okay. Then, kayo po yung may-ari, te? Ay, tao. Hindi sa ate. Maganda lang po. Baka sila may-ari, naiya lang. Pambal na. Ano yan? Magkano? Bayaran ko, te. Magkano, Ading? Ano ang presyo? 1? 75. 1? 175,000. Kulang yan. Ayan, shoutout sa pinagbilihan namin ng bigas. May dagdag pa tapos. Uy, huwag mo nang kunin yan. Dagdagan mo pa naman. Salamat, te. Ayan. Thank you. Tara. So, okay na mga kasapot. Bali, nakompleto na natin yung ibibigay natin sa bata. May pasobra pa konti. Ayan, nandito yung bigas. Ibibigay rin sa bata. Ayan, tapos andun na yung Lactome, C+, Equipans, bigas, grocery, kaya ng bata. So, salamat sa anong lahat. Team Sapot. Ito yung, si Pinox. Siya po yung member namin na nagbigay po ng malaking halaga na nagpapasalamat po ko sa kanya. Maraming salamat po kasi nagbigay po siya ng almost 3K po sa budget naming araw na to. Maraming salamat po. So yun mga kasapot, nahanap na natin yung Purok Kaririktan, Barangay Sablig. Dito na tayo. So papasok na tayo dito. Excited na kami makita yung bata. Ayan. Ayan o, tingnan nyo. Kahit na ganito yung daan, napakahirap. Walang imposible sa pagbigay ng tulong. Ayan. Yung nalikom namin na kunting halaga, pinagampagan namin, malaking tulong na to sa kanila. Ayan. Shoutout po kay Pinox. Ayan. Pinox! Shoutout! Ayan. Saludo po ko dito sa simula nung unang sumali sa grupo namin hanggang ngayon. Nandyan pa rin, nananatiling kasama namin. So, pagpalain naman siya, marami pa po siyang matanggap na blessing. Kasi pinamimigay niya rin po. Maraming salamat sa Pino. Ganoon din po sa ibang mga tropa. Ayan, si Dudong. Simula noon hanggang ngayon, nandito kasama pa rin natin yan. Ayan, kahit na sobrang mahal na yung motor niya, ayaw niya magasgas. Wala pa rin. Talagang isusulong niya pa rin sa ganitong mga daan. No, Dudong! Matek! Walang imposible, no? Basta magbigay ng tulong, no? Kahit ayaw mong idaan yung motor mo dito, mapipilitan ka pa rin. No, tara na! Ayan. Talagang
Yung daanan dito mga kasapot, ay Diyos ko, mahirap. And so, balik tayo mamaya, video natin ulit pag nandun na tayo sa bahay. Grabe yung daan. Dito, diretso. Diretso daw. Diretso pa kuya? Ah, sige, salamat. Boss, kawawa na naman po. Sige na. Diretso ano? Ayaw mo, gusto mo? Ay, gusto mo. Tingnan niyo yung daan. Look. Dito. May daanan dito, kuya. Oh, dito na. Ano daw? Sus. Grabe yung daan dito, mga kasapot. Pero basic lang to. Excited kami makita yung bata. Dahil Boss, apart. Drifting ako. Grip nga yung motor ko. Hello te. Ay, dito na yung bata. Ayan yung bata. So, sulit yung pagod mga sapot dahil nandito na tayo. Nakita na natin yung bata. Nag-shortcut si Pinox. Nox! Iba ka! Iba ka! Different. Ayan, so nandito na yung bata. Dito na. Hello, Adi. Ayan na. Sino po yung kachat ko? Ay, kayo yun, sir. Kayo yung nagchat sa akin. Andito na po kami. Hello, te. Si ate, hindi na nakakalakad? May karamdaman rin pala si ate. Polio po. Polio. Tapos si baby. Ilang taon na po si Ading? Ano po for? 4 na taon. Opo. Simula po nung nilabas nyo ay pinanganak, ganyan na po. Yung pinangalak po siya, wala po siyang butas sa puwet. Nilabas po dito. Tapos yung pangalawang operasyon po, bubutasan ko dito sa puwet. Yung po ang pinaghahandaan namin ngayon. Tapos So, pangatlo, ilulubog na po ito. Itutup ko na. Bali, dalawa po. pero yung ano sir, ganyan na po. Yung sa amin po, Croson syndrome po yan na mamamana. So, dito na tayo. Ito na. Hello. Yung dito po sa may mata niya, namamana po talaga yan. Mana-mana po. Croson syndrome po yan. Namana ko rin sa father ko, namana rin. Pero ito, ano pong ano? Anong trabaho niyo po dito, tay? Po, may tindahan lang po rin maliit. Kaya hindi pa ako makapagtrabaho kasi simula. Pero merong pang extra po. Nahirapan kasi kami pag nagtrabaho siya. Extra Hindi lang. po siya kayang linisan dito sa ano niya. Tapos ganyan pa po kayo. Kaya nga po, Kayo na, yung pinanganak kayo, ganyan na po. nung simula nagkaisip na ako, ganito na ako. Ganyan na po. Po nila mama eh. Tapos meron pa po siyang clip palette. Ayan, Kayo ayun doon sa ano niya. Pero pinatahirin po namin yan, pati yung sa akin. Para yung malabas, yung karoon po kayo, marga, yung sa palabas. Ano po. Lumalabas yung mata niya pag umiinom. Ganun yun. Tapos yung ulo niya po, ganyan po Pag basta talaga. po, ganito pong nakaluwa yung mata, ganito na rin po talaga yung ulo niya. Ah, Sa akin. ganyan din po. Kasi pinaliwanag naman ng doktor sa amin kung bakit ganyan. Pinaliwanag naman po sa inyo, Nay. Tapos, Hindi siya maging normal. Opo. Yung ano niya mata niya. Pero operahan siya atin sa 4 yung ulo niya. hatiin sa 4. Parang ang hirap naman nun. Dati sinabi na po sa akin yun, hindi pumayag yung father ko noon na gano'n dadalhin tayo sa Amerika. Pero ngayon, sa Amerika, sa mga ibang bansa, ginagawa na po nila, before and after. Maganda na pong Eh, result. kung may oportunidad po si baby na ano, di, Siya po, pwede pa po siya kasi bata pa siya. Pero ako matanda. Tama, bubuhay naman po ako ng ganito. Hindi ako problema. Basta so ang ang hanap buhay niyo dito, tay, Ito, tindahan lang namin. hindi lang po problema yung tsura namin, yung yung ano lang, yun yan. Dapat yung ano magkaroon ng butas sa puwet si Ading. sa amin, So,
kayo po yung kachat ko nung nagchat sa akin, kayo po yun. Kala ko si ate kasi, mama ko ng ma'am eh. Hindi kasi sa kanya po yung mga picture. Ah, Yung profile picture namin. opo. So, yung request nyo po tayo yung 3 plus, Lactom 3 plus, andyan, may binili na po kami dyan. Tapos yung EQ XXL. Ayan, hinanap-hanap pa namin sa bayan ng ano yan, anda kasi ang hirap hanapin yung Lactom dun eh. May isang tindahan ay grocery na napagbilian lang namin. So yan, sarap ng kain ni Boss Pinox ha. Ayan, nandito yung ano, bibigay natin. Ito po, ibibigay namin sa inyo ha. Ayan po, sa iya Nading. Ayan po, tapos may ano po dyan, yan, nagutom yung mga kasama oh. Ayan, mayroon na pong, ito po, pagkain ng bata. Meron po yan sa loob, tapos bigas po, ayan. So, ayan na po yung binigay natin mga kasapot. So, maraming salamat sa kanila. Salamat po. Ayan, dahil nakapaglikom kami ng pambili ng dahil kila Ontalan. Love it, tsaka sa Team Sapot. Ayan, si Pinox po, ayan yung sponsor po namin, Team Kumaw, Team Sapot. Magkano yung binigay niyo ba? Pork up 3K. So, yun po. Mga kasapot, bali binigay na natin yung tulong sa kanila. Tapos, inihingi ko nga po pala lahat ng mga taga dito sa Anda na nakaluluwag na ano. Ayan si ate, ganito po ang ano niya. Kinakapala ng umukha namin humingi ng tulong eh. Hindi, wala nang problema po. Te, kung sa paghingi ng tulong basta wala ka namang ginagawang masama. Nasa kanila naman yun kung pagbibigyan ka o hindi. Yun nga, hindi kasi nagagawa ka naman ng kalukuhan. Oo. Mas maganda na yung ano. Opo, manghingi. Kung magbigay, di salamat. Ganun lang naman po eh, di ba? Buti nga po, na-PM nyo ako eh. Oh, yung member ko po yun. Siya po ang unang matagal na po niya sinabi sa akin, mga 2 months na po, sabi niya. Busy ako, sabi niya. Sa atin na lang po si Sir Juanito, sabi niya. Opo, so nandito na po kami. Andyan na po yung tulong. Yung request nyo, andyan na. Walang kulang. Pero may sobra. May dagdag po. Malaking bagay na po yung din, bigas sa amin. Opo, no. Di kasi yung sobra po talaga, binili na po talaga namin ng bigas. Ang importante kahit wala kami pagkain, basta may pagkain po. Opo, kahit naman po si nanay, basta sa anak. Matumba si mama. Wala. Matumba si... Huwag kang ganyan, anak, ah? Yan po. Wala siya pagkawakan. Yung mga siya. Ayaw ka niyang pawakin. Hindi. Masigla yung bata, no? Masigla. Ayaw niyang pahawak yung nanay kay tatay niya. Huwag daw. Dance, Deng, dance. Sige na pa. Sayo na. Paano sayaw? Ayaw ka na siya. Sayaw na, sayaw. Hindi ka Tama niyo yung ano, Nahiya. sumasaya yan pag nag-iisa eh. Tinuturuan kasi ng kapatid ko.